Ito, ang ganda ng bullet train na ito, oh. Hindi ko lang nakikita ito. Hello Kitty siya, Hello Kitty. Yeah. Ano po siya? Hello Kitty. Diba? Ang galing mo, alis na siya. Ang ganda yun. Ang bilis nan. Ayun, ang bukas. Bukas ang ilaw niya, oh, ang galing niya. ご乗車いただけませんので、車内には入らないようお願いいたします。 Ang ganda niya, oh. Hello Kitty na bullet train. Ano yan? Ano pa isa, oh. Wow! Sabi tayo kay Hello Kitty. Ah, di ba? Hello Kitty. Sponsor si Hello Kitty, oh. Ang galing, ang ganda. Hintay ko umalis siya. In a few minutes, babiyahin niya. 22番線の電車は当駅止まりです。The train at track number 22 terminates at this station. ご乗車ありがとうございました。終点の新大阪です。車内にお忘れ物をなさいませんよう、お手回りし、今一度お立ち会いください。降りれエスカレーター8号車と9号車付近、エレベーターは11号車付近にございます。 Hello Kitty. 22番線に停車中の列車は愛好列車として運行に入ります。ご乗車いただけませんので、車内には入らないようお願いします。22番線に停車中の列車は愛好列車です。車内には入らないようお願いいたします。 Ano po siya? Yun ang Hello Kitty. Bullet train. Hello Kitty po yan. Hello Kitty. Hello Kitty. Tuwan-tuwa sila. Tayo siyempre. Hello Kitty. Tayo na. Hello Kitty. Ayan, di ba? Ano siya? Oh. Hello Kitty. Ano yung mask ko para i-sabihin mo? Ayan. Hello Kitty. Ayan. Hello Kitty siya. 22番線に停車中の列車は愛好列車で、ドアは開いておりますが、車内には入らないようお願いいたします。 Ayan, ano pa siya? Bibiyahe na siya. Ito mo. Bibiyahe na yan. Ang galing yan, di ba? No. Swerte ko, nakita ko yan. Hello, Kitty. Ayun o, ayun o. Ayun o. Ayun o. Ayun siya o. Hello, Kitty. Sayonara. Hello, Kitty. Di ba?
Hello Kitty, bye-bye. Sayonara. Ayan po, si Hello Kitty, bullet train. Ayan. Andito po tayo sa Kyoto Station. Sa Shin Osaka. Shin Osaka po tayo. Ang ganda ng train yun. Customize siya, ano, Hello Kitty. Dito po tayo sa Shin Osaka. Yan. Shin Osaka po tayo. Nasa Shin Osaka. Osaka Station. Yan. Shin Osaka. Dito. Mayroon. Nozomi 19 bound for Osaka is arriving at track number 21. Please stay behind the yellow line. Non-resident seats are available in cars number 1 through 3. Ayan ako. Ay, mga ordinaryong bullet train lang yan. Pero nagustuhan ko kanina, yung ano, yung Hello Kitty. The best talaga. Customize siyang Hello Kitty, ha. Transfer tayo sa JR Line. Hindi ba makikita rito sa Shin Osaka? Gusto ko mag-tour dito. Ito, kasalan ko. Shin Osaka. Kasi tagal ko ng panahon sa Japan, pero hindi ko napuntahan kung Shin Osaka. Sabi nila maganda raw dito. Kaya, dito po ako. Dahil bakasyon naman ako. Gusto ko mamasal dito. Sa Shin Osaka. Osaka, Japan. Nawanan di ako makakasal sa Pilipinas. Hindi ako makauwi. Kaya, dito ako sa Shin Osaka. Dito ako magtutur. Ano, mga bullet train ng Japan yan. Bullet train ng Japan yan. Oo. Ang ganda niyan. Ayan ang pinaka-ulo niya. Tingnan mo. Sayonara. Diba? Ang dilim mo. Baka na kami yan. Sayonara. Sige po, salamat.